guys! Happy Wednesday! Katapos lang. Ay, wait lang. Kita niyo na ako. Madumi. Hi guys! So, kakababa ko lang pala ng bus. Dito ako bumaba sa sa ibang bus stop na medyo malayo sa amin. Kasi nga hindi pa rin nag-ooperate ngayon dito sa may lugar namin dahil nga hindi pa rin sila tapos sa repair. Ganun. So alam niyo ba guys, ang lamig-lamig ngayon. Sobrang lamig. Grabe talaga. I didn't expect this. Oo. So walking tayo guys. Anyway, ganun. Tapos na yung klase namin. So ano na guys, 12, 50. Woo! See you sa bahay, ang lamig. Hi guys. I'm home. Nasa bahay na ako. Grabe. Ang lamig. Tapos na dami itong mga sobrang lamig. As in, madali ko talaga ang paglalakad. Tingnan nyo guys yung bulaklak na binili ko para nung Good Friday. Diba? Itsura niya. Dry na. Pero hindi siya nagkakalaglagan. Yun. Ay, sa bahay na ako. Sobrang lamig. My God. Grabe talaga. And so, yun. Maga kami pinauwi ng teacher ko. Siguro mga 12:15. Mga ganyan. Tapos yung klase. Tapos, ayun. Pumunta ako ng DM dahil may kailangan akong bilhin para sa akin Jusawa. So, yun. At para din sa akin. So, yes. Pakita ko muna sa inyo. Ayan. Ito. Pangpaa niya ito. Pangpaa. Ayan. Balaya. And then, nabili din ako ng sabon. Dahil wala na akong sabon dyan. Gusto ko kasi ganito. Meron ako yung liquid soap. Ano ba yan? Basta body soap. Basta ganyan. Na liquid na meron ako dyan. Pero, alam mo, nasanay kasi ako sa mga bar. At wala akong masyadong ibang makitang bar. Meron doon Palmolive. Pero, ewan ko, basta, ito lang ang binili ko. Bar na ganito. Kasi mas dito ako pamilyar. Kasi sa ibang mga bar. Charot. Tapos, ito rin sa asawa ko. Kasi sa DM lang ako nang bumibili ng ganito ng asawa ko. Yan. Wala na siyang ganyan eh. Wala nga ako makita doon na Tapos, nakabili ako guys na natanggalan ng nakabili ako ng chia. So, I will try to make chia pudding. Ganyan. So, yun lang sa DM. At, ang bayaran ko sa DM ay 6 euro 10. Ganyan. At ngayon guys, alam niyo, mga libro ko nga ito nandito. Tsaka yung tubig kong natira. Nagugutom ako guys, grabe. Nag-iisip ko ng kakainin, pero alam ko tinapay mo ako ngayon. Kasi mayang gabi, ano yung kakainin namin mayang gabi? Nahihirapan ako mag-isip ng kukainin namin mayang gabi. Ganyan. So yun guys. Punta tayo ng Aldi mamaya. So yes. Yun, samahan niyo ako may punta tayo ng Aldi. Okay? See you later. Hi guys! I'm back home. Hindi. Napagod ako sa lamig. Ang lamig-lamig. Grabe. Anyway guys, kakarating ko lang ng Aldi. Hindi ko na kayo sinama sa Aldi kasi hindi ko na kaya. Hindi ako mag-video. Tagal mo tayo ng ang lamig-lamig. Grabe talaga yung lamig. So, yun. So, pakita ko lang sa inyo kung ano yung nabili ko. Yung dala akong bag na isa kasi nga dinala ko yung aming mga paddles. So, what I buy is wallet. Castle chips. May nakita akong chips. Oh, yan. Try namin na aking sasawa. Tapos may nakita ako tigo 1 euro. Wala ibang kulay eh. Kaya ito na lang. Parang kakulay ng ating crepe maker. Sabi, naisip ko kasi pag kumakain kami ng diba? Nakalagay dito, yung prutas, ganyan, iba-iba, ganyan. Yung 1 euro lang siya. Tapos, bumili ako ng 2 carrots kasi nga magluluto tayo ng lumpiang toge. Tapos, spring rolls ba? Tapos, bumili ako ng strawberry, ayan. Ilang kilo to? Kalahating kilo, ayan o. May nakita akong pinakamalaki, tapos may nakita akong kambal na strawberry. Ito, pinakalaki guys, oh.
Tapos, apple. Diba? Prutas tayo ngayon. Tapos, ito yung ating giniling. Ano to guys? 50-50. 50 na beef, 50 na pork. Wala kasi. Meron doon pala na pork lang. Kaso ang dami niya. 1 kilo. Hindi ka naman kailangan ng 1 kilo. Ang dami-dami nun. Ayan, tiyan mo. 500 grams. Kasi itong 500 nga, dami-dami nun eh. Tapos, bumili ako ng bacon. Bumili din. Ala, na-yipip. Tapos yung ano, yung pang baon ng asawa ko, panglagay sa tinapay niya. May tinapay pa naman siya dyan. Tapos, butter. Tapos, yogurt. Akin yan eh, yogurt. Tapos, tissue. Tapos, may nakita akong barbecue chili sauce. Ayan. Barbecue grill sauce chili. Ayan. So, maanghang ito. Favorite ng pag mag-grill kami, gusto ng asawa ko ng maanghang. Tapos, sinachi. At saka tinapay. Tatry ko to. Tatry namin itong tinapay na to. Parang iba naman. Yan. So, yun lang guys yung ating napamili for today's video at umabot tayo ng 21. Ang lamig ko damay ko. Yes. 21 euro. Yun. So, yun. Ang pamili ko ngayon. So, ayun lang guys. Ayun lang nabili natin ngayon. Tapos bukas na lang ako bibili siguro ng pang sinigang. Kasi meron na ako ditong okra. Sinigang. Sinigang ba? Bibili lang ako okra ng nakaraan ko itong binili, diba? Na okra. So, yun. Pang sigang kasi yan. So, dahil nga, malamig ngayon, so naisip ko nga mag-noodles na lang kami ng asawa ko. Bumili din ako ng apple tayo. Bayo dito ng apple. Mas okay ito kasi maliliit lang siya, oh. Bango. Pagka gusto mong kumain. Sa isang asawa ko mahilig din dito. May ano din siya dito. Mahilig na siya dito. Kumakain na siya ng ganyan. Yung apple. Ilang kilo? Kalahating kilo ba to? Wala ka nang nangyari dito sa isang apple na to. Nasira siya. Pero hindi ko nakita May sira oh. Parang pag-harvest siguro. Ayan, kita niyo ba yan? I-ano natin yan. Sinasabi pa naman kami dito. Diba? May nakalagay ba dito kung ilang siya grams? 1 kilo. 1 kilo po itong binili ko guys. Ibabaw ko to kasi kakainin natin yan mamaya. Ayan. Diyan ko lang nilalagay. Hindi ko nilalagay sa ref kasi parang lang kapag nasa ref siya, hindi siya masira. Pero, tsaka ito, strawberry. Ayan. So, yun lang. Tapos, magpe-prepare na ako guys ng ating gagawing tawag ito? Ng half slice ng spring rolls. Ang gagawin ko ngayon is gigisahin ko na sila sabay. Tapos tsaka ako sa ibabalot. Tapos tsaka na magluluto gusto kumain. Ganun. So, yun. So, yes. Hi guys. So, let's start cooking now. Our, what do you call that? Charot. Gigisahin ko na yung ating, nakikita niyo ba ako? Hindi. Charot. Ayusin ko kayo para makita niyo ako, guys. Yan. So, yes. Lulutuin ko na yung ating, what do you call this one? Yung ating lumpiang toge. Wait. Nakalagay yung aking baka malaglag sa yung ating AirPod. Sayang naman. Masama sa pagkain. Charot. Itong isa parang malalaglag na nga, oh. Ayan. Ito yung ating giniling. So, yun ang uunahin natin. Tapos, meron ako nandito yung aking guys, oh. Kasi tira namin to yung nakaraan, yung sibuyas na ito. So, tinabi ko lang, oh. Sayang naman, madami-dami pa. Kasi yung asawa ko gusto niya yan. Kumakain siya ng ganyan. Tapos, sausage. Yung fresh. Ako, kumakain ako ng fresh din naman na sibuyas. Pero, daming sibuyas,
tawag ito. Pero tawag doon? Lagyan natin. Hindi yung ganyan na fresh to fresh. Charot. So yes, let's do the cooking. Nilagay ko na yung ating tawag ito? Ating sibuyas. Sibuyas lang nilagay ko dyan. Unahin ko na to para mamaya ang susunod ko na lulutuin is yung noodles naman. Kasi yung noodles na katulad ng ginawa ko dati guys. Ganyan. Para sa pagkatay ng asawa ko. Para okay pa siya. So ngayon, magluto muna tayo ng ang sibuyas. Charot. So lagyan na natin itong ating giniling. Hindi na to guys sinuhugasan kasi okay na yan siya. Lakas. So yun, ibuhos ito. Paminta. Another paminta. Okay. Maraming paminta, diba? And then, this is paprika powder. Tayo sa kabila. Kita niyo ba? Lagyan natin ng konting toyo. Tansya-tansya lang. Meron ako ditong oyster sauce. O, diba tinan nyo guys kung magkano yung oyster sauce? O, 350 euro. Number 1 in Thailand. Sabi. Para may sauce, may lasa na itong nasa karne yung lasa. So, yun lang. Tansyahan lang. Ayan. So, pagka ganyan na, ilalagay na natin yung ating toge. Toge muna ang unahin ko. Ito yung toge, oh. Alam niyo kung magkano itong toge? 250 euro. Ito lang kadami, ah. Kung i-convert nyo yung siguro mga 150 pesos sa ganun. Mahal, di ba? Ito lang yun. Lagay ko na yung toge. Sabi nga ng asawa ko, ano yan? Sabi ko, bean sprout. Nandito yung ating ibang gulay. Nalagay na natin yung ating ibang gulay. Ito guys ay ano na lang to. Ang tawag ito? Chinese pechay, tsaka carrots. Kasi wala na akong makita ibang gulay sa ano. Wala talagang gulay. Ano. So, ito na. Sabay ko na yan guys. Kasi gusto ko lutong-luto lahat ng gulay. Ayoko ng gulay na ano. Na hilaw. Di ba? Punong-puno. Wow, ang dami. Wow. Pwede na nga itong kainin guys pagkatapos eh. Pwede din mo siya balutin. Tsaka okay to kasi para matitikman ko kung tama na ba yung lasa.
let's try. For the lasa. Gusto ko lang tikman yung pangsabaw. Kulang pa sa lasa. Sa asin. Dito naman pala yung ano guys, yung ating lulutuin mamaya, oh. Kaya ba? Diba? Ayan yung nabili ko na ano na yung mushroom na maliit yan, nabili ko sa ano sa Asian store. Ayan, oh, diba? Sa noodles mamaya natin yan. Para mas sumarap, meron pa ako dito guys na liquid seasoning. Lagyan natin. Dami na ako nilagay. So, diba, madami tayong mga pampalasang Pinoy. Panlasang Pinoy. Ang mahal lang nito, nasa 3 euro mahigit. Pero kinuha ko na. Kaya tayo konti lang. Konti lang. Pampalasa kasi yun. Tsaka nagsabaw na siya guys, oh. Para tanggalin lang natin yung sabaw. Tapos, nalutin na natin. Sarap, oh. Oh. Hi guys! Ay, naku po. Ayan, so, yes, welcome back. Charot, tapos na ako magluto. Charot, ito na pala yung aking, ano guys, spring rolls. 40 wraps, 40 pieces, shut up, ito natin ilalagay. Nandito na siya guys, diba, makikita niyo. Tapos, anyway, nakakain na kami ng aking asawa. Nakakain na kami ng, ng dinner. Magsi-6 pa lang, kumain na kami. Ang niluto ko pala noodles. Mga gutom na gutom ako. Noodles lang ang niluto ko ngayon. Wait, buksan natin. I forgot to get the sherry. Yeah. So, yun. Naka-ano ako ngayon. Short na. Buksan natin dito. So, hindi ko lang sure kung ilan ang magagawa natin for today's video. Ang sarap niya. Pinatikman ko sa asawa ko. Sabi ko, tikman mo. Masarap. Sabi niyo. Mas masarap pa yung pagka lagyan natin ng wrapper tapos i-ano natin, ipiprito. Kasi ito guys, pwede na talaga siya. Ulam na to guys, oh. Ulam na siya. Ganon. So, yun. So, magbabalo tayo guys ng ating, ito nang binili ko, yung na wrapper, ito nang malaki na. Kasi nung dati binili ko yung maliit, di ba? Hindi ako nagandahan sa, sa kalabasan. Kasi parang ang nipis ng wrapper na parang, ewan ko, sa ganon. So, yun. Tapos, kuha tayo ng ganito. Ng ating ingredients sa isang kutsara. Try natin kung ilan magagawa natin dito. Dagdagan natin kasi ano lang naman to. Saka para pag nagprito ka, ang lulutuin mo na lang dito yung ano na lang, yung tawag ito. Ito na lang yung wrapper. Kasi luto na itong ano. Yan, okay? And then katapos ko lang maghugas ng pinggan guys, kaya hugas ang kamay ko. Ayun. So, yes. Okay. And then, yes, like that. Diba? Oh, mas okay to guys. Oh, lumpiang toge. So, this is the first one. Lagay natin dito.
Diba? Ganun lang. Para makita nyo. Yan. So, yan. So, let's do this. Guys, welcome back. So, tapos na pala ako magbalot ng Shanghai natin. At ito na siya. Wait. Charan! Ilan lang pa nagawa ko? Konti lang to. Hindi siya gaanong madami. Wait lang. Hindi ko sinalagay yung phone ko. Nahirapan. Tuloy at ka. Charot. Ayan. Okay. Focus na siya. So, ito na siya, guys. Oh. Wow. Ilang piraso kaya to? So, magpiprito ako, guys, para kainin namin ng aking jusawa. Tapos, itong mga to ay ilalagay ko sa freezer. Para in case of kailangan kong o gusto kong kumain, ay kukuha lang ako sa freezer. Tapos, yun. Prito lang. Ganun. So, kuha ko lang ng plastic pala. Ayan. So, ito pala yung binili ko sa Euroshop na resealable zip bag. At ano lang to, maliit lang talaga itong kinuha ko kasi para hindi masyadong malaki. Kaya nga maliit. Kasi ayoko lang, masyadong malaki. Kasi, ano yun, luluwag-luwag. Luluwag-luwag. Haalog-alog sa loob ng plastic. Charot. Pamabuksan. Ayan. O, ayan siya. Ziplock. So, let's get one. Ilang kaya ka? Oh, malaki na nga rin siya eh. Oh. Oops. Ano ka ba? Ziplock. So, pwede natin ilagay dito yung ating mga foods. Mga foods. Itong ano. Diba? Oh. Ziplock. Pwede mo siyang lagyan ng ano. So, lagyan natin tong mga ano natin. Ilan kaya kasya dito? 1, 2, 3, siguro tigli 5. 4, 5. Ayan, tigli 5 ganto sa isa. So guys, nakapagbalot ako ng 3. Tiga-4 na lang pala guys ang ginawa ko. Ayan, tiga-4. Kasi bakit hiwa-hiwalay? Kasi para pagka kumuha, kasi i-freezer ko siya. Tapos pagkakuha kasi hindi pwedeng sabay, nandito sila lahat, tapos kukuha ka lang ng isa, tapos saka mo siya ipaprituhin para hindi lahat nalabas. Ganyan. So, yun. Kaya ganito ito patayo. Baliktad naman ako. Ayan, so may 3 ako ditong tiga-4. So, may tatlong meal na tayo dyan. Tapos meron ako ditong 4 din tong natira. So, ibig sabihin, ilan na nabili ko? 8. 16 peraso lang ang nagawa natin, guys, kasi nga malalaki siya. Ayan, tapos alam nyo bakit? Kinain ko pa kanina yung iba. Kasi sa pagtikim ko, kasi pwede na siyang kainin, luto na siya kasi. Pinik mo namin mag-asawa. Ayun, so mapiprito ako, guys. Itong 4 na tututuhin ko. Nakainin namin ngayon. Ito lalagyan nito. Ayan, so, see you later. Okay, guys, nagprito na ako ng yung 4. Diba, ang ganda, Kita niyo ba yan? Ang ganda niya. Gusto ko talaga itong malaking, balot isa dun sa maliit. Ayan, tapos malaki yung pagkagagawa natin. Kasi nga, tutoge. Hindi kailangan maliit. Malaki talaga siya. Ayan. Hi guys! So, I'm back. Charot. Makikita niyo lang dito yung aking pinaglutuan ng diba?
ng ating toge. So, ngayon gagawa tayo guys ng inumin. Nakikita niyo ba itong aking milk tea? Bubble milk tea. Oh, gagawin natin ng ng charan! Meron akong ganito guys, oh. Try natin kung kasya dito. Siyempre, hugasan natin. See this? This is our milk tea, the bubble milk tea drink, matcha flavor. So, let's go into... Maintindihan ko ba ang nito? Kung paano. Okay, so... Gosh. Buksan natin. Parinig ko sa inyo. Oh. Matcha. Oh, wait lang. Papakita ko sa inyo. Tara dito, guys. Wow. Guys, feel like shake it. Wow! Oh, may ano din siya, guys. May pearl. Kita niyo ba yan? May pearl siya. Yo! Oh, may mga pearl siya, guys. Hindi siya malanggal eh. Hindi ko na alam. Pwede siyang i-recycle. So, may 25 cents pa ito. Nabalik na siya, guys. Oh, ang ating milk tea. Matcha flavor. And, of course, I'm going to put milk. Gusto ko siyang lagyan ng milk, guys. Meron ako ditong mandil or the almond milk. Na yan. Lagyan natin siya. Whoa. And, of course, parang gusto natin siyang malamig na malamig, lagyan natin siya ng yelo. I have here the yelo. Oh. Wait lang. Kukuha lang ako ng mga 4 lang. 4 o 2. 1. Oh, puno na agad. Yung gatas ko, guys, walang yan. Wala yung sugar. 2. 3 siguro, 3. 3 lang. Yarn. Undan, gamitin na natin itong straw. Palagyan natin. Wow. Ang sarap. Lasang-lasa mo talaga, guys, na milk tea. Na matcha. Ang sarap. Gagawa ako ng sarili kong matcha, bibili ako ng green tea. Takpan natin. Talagyan natin ito dito. Yeah. This is our green tea. Yeah. Oh, diba? Dito may mga pearl. Ay. So good. Saan ba na dito? Cake ito. Natira ko kagabi. Kasi, naka-per pack siya. So, binuksan ko kasi yung isang pack, 3 slice. So, 2 slice na yun nakain namin mag-asawa kagabi. So, may isang slice pa. So, nilabas ko siya kasi gusto ko sanang kainin for dessert. Tara, kain tayo. Ay, so, di ba? Pakita ko na lang sa inyo yung ating naktish. Charot! Naktish. Hindi naktish. Ayan guys, tinan niyo guys. Oh. Milk tea. Lagyan natin dyan yung ating milk tea. Tapos ito guys, meron ako dito. Sweet and sour. Sausawan. Tapos ito yung ating ito guys. So, tikman natin. Ito yung cake yun. Frozen pa siya.
Anyway, kumain na kami ng asawa ko nga, noodles. Ayan, di ba ulit ako. Nag-noodles kami. Niluto ko na yung isang gin ramen, tapos nilagyan ko ng mushroom, yung mushroom na maliit. Tapos, wala akong makitang, tawag doon? Pak choy. Wala akong makitang pak choy. So, ang nilagay ko lang doon is ano lang talaga. Ayun lang, yung carrots, tapos yung mushroom, tsaka, what do you call this one? Spinach, ayun lang. Wala akong makitang ibang ano. So, tikman na natin to guys, ang ating lumpia. Crispy. Sausaw. Toge. Masarap ito pagsuka. Pepino. May sibuyas sa paminta. Pero, hindi ako gumawa ngayon dahil, saka na. Kaya. Bravo. Malaki. Sarap. Walang diet. Saka na. Sarap. Gusto rin ng asawa ko to. Sweet and spicy na sauce. So guys, ayun lang yung video natin for today. Ayan, sana nag-enjoy kayo. Ayan, so nagluto tayo ng lumpiang toge. Ganyan. At ating milk tea in can na nilagay ko dito. Lagyan ko ng gatas. Okay, so thank you so much guys for watching and I hope you like this video. Okay, maraming salamat guys. If you haven't yet subscribed, please subscribe. And thank you so much for watching. Always smile. Thank you. Ciao, ciao. Ayan pala yung mga seeds natin guys. Tumubo na siya, diba? Ang dami. Kaso lang guys, sobrang lakas ng hangin at maulan. Ang nangyari din, nawalan ng tubig ng lupa. Ayan. Tira natin yung sa kabila. Ito naman sa kabila guys, walang nangyari sa kanya pero ang dami, diba? Ayan, yung mga seed guys, tumubo na siya. So, abangan natin ang pagmumukadkad.